Yes, good morning mga kamaton. May guwapa naman ko di gali nga taga Mindoro mga kamaton nga nag-onboard. So, caller namin na What? caller namin gali ni mga kamaton ah. Nakuha ko sa amon nga operator gali mga kamaton. So, sabi ni ma'am taga Mindoro si ma'am eh. So, ma'am, good morning gali no ning naka-vlog ko sa imo. Sino gani pangalan ta? Murin po, Mau na lang. Ano ha? Murin. Muren. So, Mau na lang po. Mau. Mau na lang. So, si Ma'am Mau gali mga kamaton. So, taga Mindoro mga kwapa gali. Oh, parang Ilonggo. Parang mga Ilongga man gali mga taga Mindoro, no? So, ay ning shoutout gali sa mga taga Arabas nga taga Mindoro. Kilala mo ma'am ng mga taga Arabas sa Mindoro? Sa po sa Mindoro. Oriental yata sila kan dahil Jeff yun. Hindi ko lang sure. So, nag-onboard gali si ma'am gali sa akon, kinuha ko sa Puertorial gali ah. So, dili na si ma'am gat obra. Dili si ma'am obra sa may Lelo, ng 8 na kabulan. So, Ito po yung pamilya ko. Kaya, sige ma'am, nakasan mo ma'am. taga dito po yung pamilya ko. Kaya ako dito na lang. Yung pamilya mo, mother mo ang taga rito, father? Papa mo? Sa Doon? Betarich. Sa Bitarets. Pero taga Iloilo gid sa? Okay. Pero doon ka na lumaki sa Kwan, sa Mindoro? Ako, since birth lang. Okay. Tapos dito lang po ako ngayong taon na rin. Pero palagi man si father mo na umuwi doon sa Mindoro? Hindi po. First time na lang nung nagpunta kami sa first time. Parang sinundo ya ka? Hindi naman? Hindi po. Nagkala-gala lang. Tapos bumalik din po ako. Okay. Doon ka lumaki, si father mo dito ka trabaho? Ako. Ganyan? Okay. Nagkakalingkot din po sila yung mga dito. Mga tita mo taga dire. Pero alam mo kung saan dito sa Iloilo? Father mo? Ako yung sa maasin po siya. Taga Masin. So, sa taot gali sa father mo Sa taot sa mga taga Masin gali. So, taga Masin gali ang pamilya ni Ma'am Joy? Mau. Ma'am Mau gali Yung Joy po yung tumawag sa maasin. Okay. So, katto gali kami sa may Etria, doon si mga trabaho. So mga kamato, medyo Tagalog ka na kadali Dito si ma'am katrabaho pala gali mga kamaton sa yung trabaho ma'am? Clinic po, mga derma. Sa clinic gali si ma'am katrabaho. So 8 months na yan si ma'am sa trabaho dito. Since nga pagpunta mo dito, trabaho na agad. Di na nag-apply. Nag-apply po. Nag-apply pa rin. Okay. Okay. Dalaga si ma'am, Dalaga na, hindi pa? Nag-apply po yan. Okay. Single mom pala si ma'am mo. 8 months ago na lang po. Okay. So, ang anak mo, dala-dala mo rito? Nasa Kalinog. Sa Kalinog? Bakit sa Kalinog? May relative ka naman doon sa Kalinog? Yung kapatid po ng papa ko. Ang kapatid mo? I see. So, are, tapit na lang kami ni ma'am sa iyang ginatrabahuan dito sa derma ma'am, no? Clinic. Area pala yung area ni ma'am nga ginatrabahuan, mga kamaton So, hindi naman si ma'am maligaw pala dito sa Iloilo, hindi naman siya mabinta. Taga rito pala si ma'am, ang father na kumasin. Minsan po naliligaw din. Minsan po naliligaw din kapag mga minibus ako sa yung bus namin na mga bago. Kasi iba-ibang kwan yun, rota yun eh. Pag umuwi po maasin minsan, dati naligaw natin ako. Okay. Kapag tumatang yan. Okay. Minsan nga po nahihiya ako mag-Tagalog kasi baka hindi na ako naiintindihan or baka At saka alam na nila na parang dayuhan kayo rito kapag mag-Tagalog ka. So kahit nga taga-Kalibon ka Tagalog magpunta dito Saan yung derma mo ma'am? dito po. Dito okay. So, ari na kami din mga kamaton gali Ari na kami sa kay ma'am nga office. Teka, basta naman buhay-buhay ng Ilonggo na okay naman yung pagkain natin? Okay lang po. Okay lang? Mag-Ilonggo. Medyo masarap-sarap, no? Dito po.
dito tayo. Okay. Kabalo na din ang Ano ho? Kabalo na din ang Manilang. Medyo medyo pasanayan na ngayon kasi kasama mo mga Ilonggo kag Ilongga Kaya mo na yun, marunong ka na mag-Ilonggo. Ligay no? So, sa 8 months, okay naman yung buhay-buhay, no? Kamusta ang buhay-buhay? No, sa trabaho mo dito, no? Okay naman? Okay na. Sa taot ka na sa mga taga Mindoro? Mga kaibigan mo to? Sa tao po. Sige, lakasan mo. Ano yung mga maraming toxic. Okay. So, sa taot na lang sa mga taga Mindoro, Dito pa. Dito na tayo lang. Dito pa sa Ito? Okay, ito na lang. Ning ma'am, liwat, ning manaogan na di sa imo opisina. Hello po. Ayun, sa taot na lang sa taot. Ma'am. Out po. Okay. Out. Yeah, si ma'am gali mga kamaton. So, okay lang yan. So, yung bill ni ma'am 147 gali mga kamaton na. So, amo na sa taot na lang sa imo mga katrabaho daw, mga ka-office mate mo daw sa clinic Okay, sandali. Ito, bayad ni ma'am gali Yes, so, sandali mama. Okay po. Yes, so, Bye. See you soon. sige ma'am, thank you Thank you. Kaya ang kuan ng ano na Dito na lang. Ito, sandali. Okay. Ayun, baba ta. Baligan ta si mama magbansing dalaya. Okay. Sige ma'am, ako lang makuha ma'am. Okay. Sige. Dulong tunay ang dala ni mamo. Yes! Dali. Okay. Ito pala ang clinic ni ma'am pala. Yes. So, dili ko na lang butang ma'am. Thank you. Thank you. Yes. Wala ka panawag na guys, thank you mga taga Mindoro. Sa taot kali sa inyo kay Arity. Hindi naman nag-istar ang taga isa sa inyo nga taga Mindoro. Ang brother taga maagong gali ka matono. Yes, so thank you ma'am sa inyo sa pagtawag sa among opisina gali. Thank you ma'am. Sa taot na lang sa mga taga Puerto Real gali nga binikapan ko sa imo gali mga kamaton Ayun. So, are. Thank you, are yung opisina ni Ma'am Galio. Ayun. Thank you, mga kamaton. Are ko sa Etria subong mga kamaton. Yes. Are ko sa Etria gali mga kamaton. Dili na gaobra gali nga akon nga gwapa nga si Ma'am. Sigobla sa Etria. Yes, so amo na yung area sing Etria Small Bell ni kamaton mo sa sulod Small Bell ni Yes, so good morning sa mga kamaton ko gali nga subscriber kag mga viewer. Ayun. Good morning sa inyo gali mga kamaton. May gwapa naman ko nga na vlog nga taga Mindoro. Sa taot kini sa mga taga-Rapas kay Sir Jeb, mga kanday pongloy, Mr. Guys. Yes, ari kapag ako gali sa kwan Pag ako gali sa Small Bell. So, thank you mga kamaton